Ako pamunas. Hi everyone, this is Workouts with Rejoice. Hindi ako makapag-workouts today for almost 3 weeks na because of health problem. Pero meron akong gagawin ngayon which is suog or steam. Natutunan ko to sa aking mother sa province. Hi pala sa aking nanay, Virgie Docusin. And to my second mom, Josie Docusin. Hello po sa inyong lahat. Na-miss ko na kayo. And eto ngayon, yung gagawin ko is suog or steam para sa health. So, etong nasa harapan ko ngayon ay tubig na may asin. Hot water po siya. Tapos may asin. Ayan. Tapos ito yung kumot. Ayan, kumot. Pupunta pa ako dito sa loob ng kumot and then mag-steam. Lalanghapin ko po yung steam. Ayan. Dito po sa loob ng kumot. Okay. Sa mga walang nebulizer, pwede po itong gawin sa bahay. So, let's start na. Init. Mainit dito sa loob, guys. Nalanghap po yung asin. Nalanghap po yung asin. Saka yung init. Maganda to sa mga may ubo. Usuway ng ubo. Dapat pag nag-i-steam kayo, nandun kayo sa loob ng bahay, sa kwarto, huwag sa harap ng electric fan. Tansyahin niyo yung init kung ano kung anong kaya nyo.
Ang init. Pinapawisan ako, guys. Oh, ang init. Para na rin akong nag-workouts nito. Grabe ang pawis ko. Oh, ang init. Kuha ka pa muna sa... Wow, sobrang nakakapawis. Wala lang po yung asin. Saka yung hot water.
Ang init. Init. Sarap. Sarap pong mag-steam. Nakakapawis. Grabe ang pawis ko, guys. Ala, grabe yung mata ko. Halatang may sakit.